Matamis man o mga simnasim, ang iba't ibang prutas, pwedeng gawing healthy inumin. Perfect para sa mga balak mag-detox this 2024. Tapos na ang ating holiday season. Nako, pero nabilang niyo ba kung ilang mga lechon ang nilantakan ninyo sa mga nakalipas na mga handaan? Nako, it's time for us to detox, sabi nga, o yung paglilinis o pagtatanggal ho ng mga toxins sa ating katawan. Kaya eto na ang mga nauuso ngayong healthy drinks o juices na pasok sa budget, mabilis pang gawin. Let's start a healthy lifestyle. Makukulay at refreshing sa unang tingin ang mga healthy inuming ito na patok sa social media ngayon. Pero ang di alam ng marami, may malalim palang dahilan ang paggawa ng mga inuming ito ang chef and content creator na si Elit. So yung juice ko healthy kasi it started when my aunt was diagnosed yung sa sakit niya. So malubhang sakit. Yung aunt ko, inalagaan ko siya. Ako yung gumagawa ng healthy juices. Sadly, wala na siya. So terminal stage na kasi yung kanya. Dahil panata raw nila ang healthy living, nakasanayan na raw ng buong pamilya ni Elit ang paggawa at pag-inom ng healthy fruit juices. Kaya yung family namin naging totally aware na kailangan namin to switch into a healthier lifestyle para sa amin din. #healthy living talaga. Sarap! Now drink 1/4 cup shot per day. Kaya naman sa social media, sinimulan ni Elit ang #juice kong healthy serye niya. As part of my promise, kailangan ko siya ituro na lang sa ibang tao para maagapan yung ibang mga hindi magandang kinakain ng ibang tao. So, kailangan, since content creator ako, I'd like to use my platform talaga to share healthy juices. O mga kapuso, i-ready na ang mga notes at ilista ang mga tips ni Elit sa paggawa ng healthy inumin. So, before we start our juicing, mas maganda talaga, highly recommended na hugasan muna yung mga fresh produce kasi para ma-ensure natin na malinis talaga, walang mga lupa, at saka matanggal natin yung mga bulok na parts. Pagkatapos hugasan, ready na for juicing. Ngayon, gagawa tayo ng immunity shots. This is really perfect if you're having flu or flu-like pa lang yung symptoms natin. So ngayon, we need lemon, oranges, ginger, turmeric, cayenne pepper, and black pepper. So slice muna natin yung lemon. Sunod na hihiwain ang orange, ginger at turmeric. Ilalagay sa blender at lalagyan ng tubig at paminta. Pagkatapos i-blend, kailangan munang salain para matanggal ang buo-buong sangkap. Ready na ang ating ginger lemon turmeric shot. As per R&D, ganito lang kadami yung recommended dosage na kailangan natin inumin every morning with an empty stomach. Heto naman daw ang para sa mga gusto ng purong prutas sa inumin. Since flu season is here, ito talaga yung kailangan natin and most requested recipe nyo. So we have carrots, which is rich in vitamin A, C, and K. And we have apple. Sabi nga ng doctor, an apple a day keeps the doctor away. So we have ginger and oranges, rich in vitamin C. Balatan at hiwaing maigi ang carrots at pineapple. Isunod ang orange at lagyan lang ng kaunting ginger. Tsaka ito i-blend. Pagkatapos salain, ready to drink na! So, tapos na ating immune booster juice. May carrots, apple, ginger, and oranges. So, this is really healthy, kaya try nyo na. Kung ang bet mo naman ay Greener 2024, para sa'yo ang DIY green juice na to. Another recipe natin is yung green juice. Ito yung maraming ingredients and maraming health benefits. Supports immune system, promotes hydration, and many more. So, all we have to do is to cut our celery, cucumber, spinach. Kung wala kayo spinach, any leafy greens pwede. And green apple, mas healthy siya sa red apple. And we also have lemon and chia seeds. In just 10 minutes, ready na ang iyong green juice. No blender, no problem. Ilaga lang o kaya ay pakuluan ang mga ingredients, tsaka itimpla, and voila! May healthy juice ka na.
Para makasigurado, kumonsulta raw sa eksperto si Ilit para sa kanyang mga healthy juice recipe. Nag-tap na ako ng registered dietitian nutritionist para to ensure yung mga sinishare nating juices online ay may nutrition facts and may mga disclaimer naman yon with regards with effects with our body. Teka, nakakataas nga ba ng sugar ang matatamis na prutas? Ang say dyan ng isang registered nutritionist, Very common myth is that yung sugar na meron sa prutas ay masama. So, para sa akin, the general rule of thumb is wala namang masamang pagkain. Masama lang ito kung madami. Nagagaling sa juice, sa fruits, nagagamit din naman yan in our daily activities. Pati sa exercise, maganda din naman yan. Subalit, kapag napasobra, this is where unwanted weight gain comes from. This is where too much sugar in our body can come from. para naman sa always on the go at walang time gumawa ng healthy drinks, don't worry dahil dito sa Sampaloc, Maynila, may nagbebenta raw ng mocktails o yung healthy drinks na hango sa cocktail. Cocktails? Teka, alak ba yan? Akala nyo ba alak ang mocktails? No, no, no! Ang mocktails po ay isang healthy inumin dahil ito po ay purong prutas na sinamahan ng mga natural sweeteners. Tiyak na sagana sa vitamin C na makatutulong para sa ating detox goals. Mocktails, ano siya, non-alcoholic term siya for cocktail. Gumagamit kami ng same technique, ingredients, and yung execution. 2022 raw nang simulan ni Mac ang kanyang mobile drinks. Nung nag-start kami, first, syempre, medyo nagkakos siya ng konting confusions kasi yung setup namin parang cocktail, pop-up, mobile bar yung dating niya. Even though ang dinideliver namin is mocktails, which is yung non-alcoholic for a cocktail. So, nung nag-start kami, kailangan i-educate mo syempre yung guest mo. Sa mga taong ang healthy resolution ay umiwas sa alak, huwag mag-alala dahil fresh ingredients tulad ng prutas ang kanilang sangkap. Ang mocktails, since craft siya or 99% dito is homemade We use fresh ingredients. Marami siyang health benefits, like marami siyang mga antioxidants. Sa halagang 90 pesos hanggang 150 pesos, meron ka ng healthy and refreshing mocktails. For our first drink, mag-start tayo sa one of our bestseller, which is yung rosy pear. So this one, meron kaming premix. So it consists of fresh lemon juice, fresh na peras, and some fermented milk. So andito lahat ng fresh ingredients natin. So we're going to add our pink guava. So ito yung sweetener niya. And we'll be adding our fresh basil leaf. Aba, sa kulay pa lang talagang mauuhaw ka. Ano naman kaya ang say ng mga customer ni Mac? It feels refreshing and like you can taste talaga yung fruits and yung mga bits ng fruits. Actually really good. It tastes different from the drinks that we have around the campus. So it's refreshing. Patok din daw ang ginger turmeric lemon drink with a twist dahil meron itong lemon oleo o yung syrup na gawa sa balat ng lemon. Agree ako na ang mocktail ay healthier version by definition. Kasi ang alcohol is technically a poison. Ibig sabihin nun, our body does not process it. Ang mocktail, it can have its benefits. Unang-una, it's not alcohol. Number two, depending on yung ingredients na ginagamit natin, it can possibly be lower in calories. Dahil prutas ang pangunahing sangkap ng mocktails ni Mac at juice kong healthy ni Ilit, perfect daw ito sa mga gusto ng healthier 2024. Example, orange. So orange is a citrus fruit and very high in vitamin C. Kagandahan din dito is it's very sweet. It can be a perfect ingredient. Ang detox kasi ang natural na paraan para matanggal ang toxin sa katawan. Kagandahan sa fruits, which by extension juices din. These have a lot of vitamins, minerals, and antioxidants na pwede natin makuha. So vitamins and minerals, these can help our body function. Kailangan natin yung mga tinatawag nating micronutrients para makapag-function properly, we get to move properly, we get to think properly, magandang ating daloy ng dugo. May tayong tinatawag na antioxidants. So antioxidants, these basically help fight free radicals that can help lead to cancer.
Mga kapuso, start your year right this 2024. Iwanan na ang unhealthy diet at pagtuon ng pansin ang detox o paglinis ng katawan. Just blend the right fruits and drink it right away.